Sino nga ba si Harbisson? Siya ang ating pag-uusapan ngayong araw dito lang sa RCJ4 TV. Pero kung bago ka pa lang sa channel na ito ay mag-subscribe ka na para isa ka na kaagad sa mga unang makakapanood sa tuwing may bago akong uploads. So di na natin ito patatagalin pa at umpisahan na natin. Okay, let's start! Well, ngayong araw mga kaibigan ay pag-uusapan natin ang isang nakakamanghang nilalang sa kasaysayan nating mga tao. Pamilyar ka ba sa salitang cyborg? Ang cyborg mga kaibigan ay pinaikling tawag ng cybernetic organism. Siguro kapag naririnig mo ang salitang ito ay pumapasok sa isipan mo ang larawan ng isang half-human at half-machine or robot at madalas nakikita mo lang ito sa mga television at mga fictional movies. Well, exactly mga kaibigan, tama ka dyan, pero ang bida sa ating episode ngayon ay isang totoong cyborg. Ang nilalang na ito ay nagngangalang Harbisson. Si Harbisson ay isang British-Irish at ipinanganak noong July 7, 1984 sa Mataró, Spain at nag-aral siya sa Darlington College of Arts Falmouth University. So umpisahan natin ang kwento ni Neil sa kanyang maagang kabataan. Si Neil ay ipinanganak naman ng normal at nakakakilos din katulad ng ibang mga bata, ngunit habang lumalaki siya ay napansin niyang may malaking diferensya ang kanyang mga nakikita sa nakikita ng ibang normal na tao. Na-diagnose noon na si Neil pala ay dumadanas ng tinatawag na achromatopsia. Ang achromatopsia mga kaibigan ay isang uri ng kapansanan sa paningin na kung saan hindi nasasala ng mata ang ibang mga kulay at liwanag na pumapasok dito na nagre-resulta naman sa subject upang hindi makakilala ng iba't ibang kulay. In short mga kaibigan, ang bida natin ay isang colorblind. Ngunit sa kabila ng kapansanan niyang ito, ay meron naman siyang hindi matatawarang galing sa musika. Noong siya ay nasa Barcelona sa edad na 16, ay natutunan na niyang tumugtog ng piano at gumawa ng sarili niyang komposisyon. Ngayon ay mag-fast forward na tayo sa kwento. In year 2000 mga kaibigan, nag-umpisa ang tinatawag na cyborg art na mas kilala din noon na cyborgism. Ang konsepto ng technology na ito mga kaibigan ay magdagdag ng panibagong senses or pakiramdam sa isang tao sa pamamagitan ng pagtatanim or implant ng isang antena sa ulo nito. At sa hindi maipaliwanag na pagnanais makakita ng mga kulay, ang ating bida ay sumailalim sa study na ito bilang isang subject. Bagamat lubhang napakadelikado nito dahil posibleng kapag nagkamali ang mga gagawa nito ay maaaring mamatay si Neil. Ngunit hindi pa din ito napigilan ng kanyang pagnanasa na makakita ng normal. Ang paglalagay ng antena sa ulo ni Neil ay matagumpay na nailagay noong year 2004. At nagagamit na niya ito para makagawa ng kanyang mga pambihirang mga sining. Pero alam nyo ba mga kaibigan, hindi pa din siya nakakakita ng mga kulay. Pero, naririnig niya ang mga kulay sa pamamagitan ng mga vibration. Ngunit dahil sa antena sa ulo ni Neil ay nagkaroon siya ng problema sa pagpunta sa ibang mga bansa. Ang pinakaunang renewal ng passport ID niya bilang isang cyborg ay na-reject noong year 2004. Ngunit sa paglipas ng panahon, ang gobyerno ay tinanggap din ang kanyang kalagayan bilang kauna-unahang cyborg sa buong mundo. Sa ngayon, si Neil ay 36 years old na at patuloy pa din gumagawa ng kanyang mga obra. Well, for me mga kaibigan, siguro kung medyo na late lang ng isang taon yung introduction ng cyborg art marahil ay hindi ito nangyari. Dahil noong year 2005 ay naimbento ng isang scientist ang isang eyeglasses na kayang magtama ng kulay na nakikita ng mga taong colorblind. Ang taong nakaimbento nito ay walang iba kung hindi si McPherson. Well, ayon sa aking nabasang article, ay aksidente lamang at hindi sinasadya na matuklasan niya ang tungkol sa bagay na ito. And aside from this, siguro nga kung mas maagap pa niyang natuklasan ang tungkol sa bagay na ito, ay marahil ibang tao ang magiging pinakaunang cyborg sa buong mundo. The distinction is a slim one between being an artist and being a scientist. Because they're both about being willing to go into the unknown and push a boundary. It's not just about seeing colors, it's about seeing the world. But there's something that might be even bigger than that. You could see the world that could be there, the potential. And that's very powerful. I had some people that were pretty negative initially in the vision science community that just clearly were saying it can't be done. And it sort of set the tone over the years, especially in the beginning of Enchroma, where we would
get some press, and then somebody would come out of the woodwork and say, can't be done. It's something that you've invested so much energy and time into that's, I dare use the word beautiful, just knocked over. It's really hard to take. We probably came this close to giving up like several times. And then I met this guy who's in France. His name is Ken Knobloch. I described it to him, and he said, oh, so you want to adjust the quantal catch of the photopigments to reestablish some normalcy to the chromatic channels? And I said, yes. And he said, yeah, that can be done. So that's what I was looking for. I was looking for that one person who would give me the confidence, who instantaneously understood it and echoed back to me what I wanted to do. Always a question that's hanging over us here. Well, how do you know that you're helping their color vision? Is these very sort of pesky psychological, philosophical, thorny problems we're always facing. But I came at it from a mathematical point. I said, well, okay, actually, what we're doing is the best that we can possibly do, and I can prove it. It's the same every time. They get quiet, and then it'll all start flooding in. Oh my goodness. And I love that moment. I could watch that 1,000 times over. Moment of discovery, right? I've been through enough difficult experiences that I know that my innate ability to pick myself up and keep going is there, and that comes from within. That's the only way to get there. The vision science community has come around. It isn't fully to their satisfaction and to our satisfaction. We still have work to do, but that's the higher standard that we have to meet. Exploration. That is how I survive. I will find what I'm looking for tomorrow, but only if I keep looking. Ikaw kaibigan, anong masasabi mo sa kwento ni Neil? Share mo naman sa comment box. Interesado din akong malaman kung ano ang reaksyon mo. And hanggang dito na lang muna mga kaibigan, at maraming salamat po sa walang sawang pagsubaybay sa ating munting palabas, at see you on the next episode. Kaibigan, nagustuhan mo ba ang topic na ito? Sana ay mayroon kang natutunan ngayong araw. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ay maraming salamat sa iyo. Kung gusto mo pa ng mga videos na kagaya nito, ay mag-follow, like at share ka lang sa @RCJ for Educational Vlog upang patuloy kitang ma-notify sa aking mga future uploads. Hanggang dito na lang kaibigan, at mag-iingat ka palagi. At maraming salamat ulit sa inyong lahat. God bless at hanggang sa muli.